Hey, what's up mga kamaster? Welcome back sa aking panibago na namang vlog. So for today's video mga kamaster is aalis kami ni Marinong Humboy. Ayan si Marinong Humboy. So pupunta kami dun sa Katmon para bumili ng mga gamit, materyales no, para sa paggawa ng bahay or pader sa tiyain ni Marinong Humboy. So isasama niya ako dun sa Katmon. Bibili kami ng pala, palita. So ayan, meron akong dalang helmet. Kami sa highway guys. Ayan guys, nandito na kami sa sentro ng Katmon. So bago kami bibili ng mga gamit guys, materyales, is kakain muna kami ni Marinong Humboy dito sa siomai. So try namin kumain ng siomai guys. Titikman namin yung siomai nila. Ayan, so uy, wala na pala. Wala nang siomai guys. So dito tayo sa iba. Ayan, dami pala kumakain dito guys. Lumpia ka syai na siya no? Dami ng syai. Syai saka ano, fried chicken. Kaya yung siomai guys oh. Mag-syai ka daw? Koy? Ha? Ayan guys, ang daming kumakain guys oh. Ayan sila oh. Kain na kami guys.
Siomay guys. Ayaw vlogger. Kaya siomay guys. Yes. Update na mamaya guys, no? Meanwhile. Ayan guys, tapos na kami kumain guys. So paalis na kami. Bibili kami ng materialis. Welcome to Katmon. Ikaw. Ayun guys, andito na kami sa Sugod guys. Dito kami bumili. So nagpagupit pala kami ni Marinong Humboy. Di ko lang nakuha ng video kasi ano, mayroong background music kanina. Baka makapiright tayo kaya di lang ako nag-video no, nung nagpagupit kami. So andito kami sa May Arnado Enterprises. Ayan. Pili kami ng pala at saka palita. Dito kami sa hardware. Wala. Lapad. Oh, kada deh, sakto na siya. Puta na deh. Ngam na. Pwede lang tayo? Piniload ha? Pila siya na pila. Pila. 360. 360 mahal agad. Oh. Dali ka pin. Puta mo sagot. Dali na lang tayo. Pila dali tayo? 60. Madara na tiket ka tayo. Pero may palita dito. Later dito siguro eh. Aray mo ito. Meron din silang mga ano dito, shield, sulin. Pala. Masa di palitan mo lain deh? Pala. Hindi siya. Palitan nylon? Nylon deh. Nylon doon. Asa ba na ipalitan? Hardware lang ito rin. Damo. Ayun guys, no? So lipat kami ng ibang hardware guys kasi wala dito, walang palita dito guys. Yo, lara si sitio.
dagko. Pila pa rin. Wala gagmay yan eh. Hindi, lipat yung motor kasi iba yung papasok. Magkala ito, sakto na ito. Ano? Terus ate, parihan ang siguro na ako. Ang gamay niyo. Kaya yung gamay? Gamay lang ako. ako. Salita guys. Pila na yung gamay eh. 125. Kan eh. 125. Ada ba? Dito na naman kami sa Damulo guys. Ayan. Yan yung nabili namin guys oh. Pala. Ito yung binili namin dito is palita. Ano sa baga? Ligpis kayo dito. Ngayon. Meron din pala silang solar dito guys oh. Ayan oh. Sila na ba? Solar. May solar guys. Sini mga tago-kwarta. Wala, resibo din. Ayan guys, dito na naman kami guys. Ito kita na kumpleto yung binili namin. Palita at saka pala. Dito naman is ano na lang, nailo na lang yung kulang. Andito kami sa bundok. Hoy, music man. Tuon man, nang-apply ko sa Europa Patrolo. Kung nadawat Nagkuha mo na boy. Kalira ang process na ko sa akong mga papeles. Kaya nasayod sa akong mga higala o mga nakailan. Buutan kung nakita ko nga siya na ang future wife. Di pa uli ko Yan na yun guys no. So natapos na rin namin guys. Pauwi na kami guys. Kanina pa kami paikot-ikot kasi inahanap namin yung mga binilihin. Wala kasi sa ibang hardware yung mga palita at saka pala guys. Kaya naghanap-hanap kami sa iba't ibang hardware no. Yan, so andun si Marinong Homeboy. Nagbayad pa si Marinong Homeboy, andun. Yan po. So thank you for watching and God bless. Bye bye.